And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakipag-ano ako sa taong pamilyado kahit may boyfriend ako. Hi DJ Rocky. Alam ko hindi coincidence ang makita ko ang programa mo sa YouTube. Ayaw ko na magpaligoy-ligoy pa. I will take this chance to share my story. Itago mo ako sa pangalang AC. And this is my secret file. I am at my 30s. I'm currently in a long-term relationship. Oo, DJ Rocky. Dekada na. Wala naman akong problema with my relationship, I guess. He is my first boyfriend, and I am his first girlfriend. We used to work in the same company or organization. Hindi ko sinulat to tackle things about us. Itong sulat ko na ito ay para sa aking pagiging unfaithful. Yes, I am unfaithful. And I'm currently a mistress. The man I am having an affair with is a man who courted me 10 years ago. Same time when my boyfriend courted me. Meaning, magkasabay sila. We're all in the same or related area of work that time. Boyfriend ko na ng isang buwan, yung boyfriend ko nung nanligaw sa akin si BJ. Yes, I dropped his name. Itago natin ang lalaking nagpapagulo sa isip ko sa pangalang BJ. Gustong-gusto ng nanay ko si BJ para sa akin. Habang yung boyfriend ko naman talaga, hindi masyadong bet ng family ko. Si BJ, siya yung masasabi ko na dream boy ko. Siya rin yung thought bag ko. My biggest what if. Nung time na pinapili niya ako, hindi ko siya pinili. Dahil naging kami na nung jowa ko noon eh. Single noon si BJ. Hindi ko siya pinili kasi naramdaman ko na may unfinished business pa sila nung girlfriend niya. Na hindi nga ako nagkamali. Because after a year, kinasal siya sa girlfriend niya. Sobra akong nasaktan noon. Kahit na may boyfriend naman ako. And then nawalan kami ng communication ng isang taon. At bumalik naman ito after a year. May anak na siya at meron na ding asawa. Pero ang samahan namin hindi na iba. Nagkikita kami, gumagala kami, lumalabas kami na parang parehas kaming walang mga karelasyon. Noong una, hindi ko hinahayaan na mahulog ang loob ko sa kanya kasi ayokong maging sagabal sa buhay may asawa. Bata pa ako noon eh. Iba yung takot ko. Nakokonsensya ako tuwing lumalabas kami. Nakokonsensya ako kung
May mga time na nagdadahilan ako sa boyfriend ko ng mga bagay-bagay. Puro kasinungalingan. Sa tagal ng panahon, nagpatuloy kami sa pagiging special friends. Ginagawa namin magalikan, magyakapan. Pero hindi kami nag-aanuhan dahil takot ako eh. Hanggang sa nawala na rin ang pakiramdam ko na nakokonsensya ako. Tuloy pa rin kami. Dumating na rin ako sa puntong may malalim na akong nararamdaman para sa kanya. At kahit na wala akong kasiguraduhan na meron siyang malalim na pagtingin sa akin, sinige ko pa rin. Pandemic, walang makalabas. Pero dahil sa klase ng trabaho ko, trabaho namin, exempted kami. Libre kaming nakakalabas. At kailangan naming makapasok sa trabaho namin. Sa bahay namin, ako lang ang nalabas. Ang boyfriend ko, nasa bahay lang. So that time, madalas kaming magkita ni BJ. Madalas siyang pumupunta sa opisina ko. Madalas na nasa sasakyan niya lang kami. Doon mag-uusap at magpapalipas ng oras. Isang araw, dumalaw siya. Hindi ko alam pero nasa loob kami ng sasakyan niya. Unang beses naming nagawa. Yung alam niyo na yun. Doon kami gumawa ng isang bagay na hindi naman namin dapat ginawa. Makabilisan lang. Pero parehas kaming nadala. Hanggang sa nasundan pa ito ng nasundan. Nabanggit sa akin ni BJ na meron siyang kakaibang trip pagdating sa sex. May bucket list siya na gusto niyang gawin. At sa sobrang pagkahulog ko sa kanya, willing akong gawin lahat ng gusto niya. Dumating na sa puntong gusto kong maibigay sa kanya ang hindi kayang ibigay ng asawa niya. May mga dare kami na nagagawa na kinaya ko lang sabayan. Nung una, natatakot ako eh. Kasi alam ko na pwede akong mapahamak. Pero dahil nasubukan ko na ngang gawin, hinanap-hanap na rin ang katawan ko. At para bang nagkasundo kami sa kalokohan. We usually have sex in public places, as in super extreme. In short, very willing ako to do anything for him. Kahit na alam ko na kabit ako. At ayaw niya lang i-label ako as kabit. And besides, wala rin naman kaming label. Basta, masaya lang kami. DJ Rocky, kapag off ko at may chance na pwede siya, ako pa nga ang pumupunta sa kanya. He became my safe place. BJ became the person that I can go to. Not just for sex but to feel safe. Kaso dahil din sa kanya umaandar din ang pagiging overthinker ko. Nade-depress ako. His personality is too strong. Sa totoo lang, yung sungay ko at buntot ko, pag siya nang nagsasalita, urong na. So, the worst thing is that dumating sa puntong willing na akong iwan ng boyfriend ko. At magsettle na lang sa pagiging mistress. Martir akong masasabi kasi gumagastos ako para lang makita si BJ. Kahit anong sinusulong ko, makarating lang ako sa kanya. Kahit 1 hour to 2 hours ang layo ng binabiyahe ko, makapunta lang, makasama lang siya saglit, gagawin ko yun. Ganun ako ngayon. Pero malungkot ako. Malungkot ang puso ko kasi hindi natutumpasan ng kahit na sino
ang pagmamahal ko, ang effort ko. Wala pa nakakatumbas nun. Ang kamartiran ko at ang katangahan ko sa pag-ibig, yun lang ang patuloy na umaandar sa buhay ko. Mahal na mahal ko si BJ. Na kapag inayawan siya ng asawa niya, willing ako makasama siya habang buhay. Hindi ko alam, pero siya kasi ang pinapangarap ko na lalaki. Nangyari nang nangyari. Sinagot ko yung boyfriend ko noon. Kaya eto ako. Nagsesettle sa pagiging taksil na girlfriend and at the same time, martir na mistress. Masakit sa puso ang hindi tanggapin ang pagmamahal mo sa isang tao. Masakit sa puso yung gusto mo na siyang tigilan. Pero alam mo na kapag ginawa mo yun, titigil na siya. DJ Rocky, hindi ako sumulat at nagkwento sa iyo para ipangako ko na titigil na ako sa ginagawa ko. Kundi gusto ko lang naman ilabas yung dahilan ng sakit ng puso ko at saya ng puso ko. Alam kong isang malaking kasalanan ang ginagawa ko. Pero inaalam ko naman Inaalam ko naman sa sarili ko kung papaano at ano ang dapat kong gawin para matigil. Sa ngayon, hayaan nyo na lang muna ako. Napakasarap magmahal, no? Pero mas masarap kapag may assurance, may kasiguraduhan, may pagkilala sa iyo yung tao na pinaglalaanan mo ng pagmamahal, atensyon at oras. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si AC. At ito, ang aking secret vow.